bullfrog. Wow! Sige makabayak. Wala mga yan, bullfrog po yan. Kana o. Ayun. Muna siya pag pa ma'am. Hello karon guys, nag-prepare nami para mamaki. Karon mangita sa mig kuanag alambre. Yes. Mo na yan po yung gagamitan ng tubigan. Mga baki or yung palaka na po. Ayun, nanghihiram po kami ng flashlight. Kasama sila sa Fena. Kunin niyo na yung flashlight. Ayun, naririnig na po namin yung mga palakang bukid kung saan maya-maya ay mahuhuli na natin sila. Sana swertehin tayo kahit isa or dalawa man lang. Guys, dati na kami nakapunta dito. Bumalik lang kami kasi kailangan namin puntahan yung expert talaga sa pagpamamaki. Yung kasama namin, yung may ilog. Ayun, hinihintay lang po namin kasi baka tuklawin para kasi paakon mig mga ero. Oo, ayun po. May mga huli na rin po sila. Baki na na? Ayun po, naghahanda na po yung mga kasamahan ko. Ayun, iwan mo muna na yung mga tsinelas namin. Kami ng Pampalo. Ito po talaga yung notorious namin tagakuha ng palakang bukid. Mura ni namaki nga na mayong. Guys, andun na tayo. Sana yung pamalo ka mong Piliin na giday. Tiniin. Oh my God! What the hell? Ay, kailangan yung magkuan. Wow! Ayun na yung pungkuha ng palaka, ma'am. Ayun na po. Yan po yung huhuli namin maya-maya. Okay na eh. Yan po, mamaya. Mas marami pang makukuha namin yan. Ayun, ang dami pong mga langaw din. Ay, going. Saman. Ayun, dalawang kahoy na po ang kailangan namin kasi naririnig na po namin yung mga tunog ng palakang bukid. Pampalo ng ayun. Ikaw man yung nakatuhugong karon. Ayun po si Mars. Guys, ano na lang magkawit ang guys? Dili man magkuan. Ikaw kakoy. Ayun, marami na po kaming tagapakoy. Ayusin nyo lang Naririnig nyo na po yung mga palaka. Pero hindi po talaga kami dito manguha kasi may mga palay na doon po sa mismong may direct planting ng palay kasi meron na kasi yung nasira na, so doon kami pinayagan na manguha ng palakang bukid. Ayun, nakakuha na po si Mars. Nakakuha na po si Mars ng palaka. Yung una naming huli, ayun, itutuhog na namin. Ilagay na po namin sa lagayan. May isa na po kaming palaka. Yeah! Mga 5 piraso pa lang yung ay, ma'am. Yan palaka, yan palaka. Nakahuli namin kami ng pang-anim. 2 na lang para sakto. Tag-isa na kami. Ayun, pang-8. Sabi nila bawal daw bilangin. Yung huli naming palaka na ang paniniwala ay liliit or kokonti daw yung huli pag kailangang bilangin. Ma'am. Ayun. Ayun, ayaw sa pa ko. Ayun pa kundi kwaon sagdiin na lang. Ayun. Ma'am, ayaw na, hindi gapon ni makuan, ma'am, pasagdiin na lang. Dai masabaw na. Oh, sige, sabaw. Wag. Wayin. Ayun, mayroon pong ditong crab kaming nahuli or yung Ang hawakan mo alimango. kasi atbang nimo ang iyahang. Ayun, napatya. So, atbang nimo ba pag kawit? Aray. Hahayaan lang namin kasi palaka naman talagang hinuhuli na. Ayun na po. Sige, matulog ka na. Tuwa. Ayun, babalik na po kami sa pinanggalingan namin kasi parang wala ng palaka. Baka tulog na or... Pero hindi pa rin kami nawawala ng pag-asa kasi minsan kasi daw pag may tubig talaga natural na walang palaka or konti lang. Kaya lilipat kami dun sa wala masyadong... Yung ba niya? Wa ng pila. Wah!
Ayun po isang bakla din. Nalubog. Wow. Ayun po, nakakuha po si Mars. Yun. Another huli. Hindi na po namin bibilang kasi baka malasin kami. Ayun, may isda. Ayun, may isda. Ay, dakpan ninyo. Yung Dakpan manfish. ra, ayaw bunalan. Pwede po bunalan. Ayun, dili na pwede bunalan man. Dakpon, ma'am. Dalian. Dakpon naman Ayun. yun na. Dakpon, dili siya. Ayun, hulin po ni Safina yung isdang yun. Tarong nga. Ayun, sa sip. Duha. Ito, kailangan na dito na Ayun. corner na. Ayun, sa. Ayun, lubuga, ma'am, kayo di makita. Buhaan ninyo. I-corner, ma'am. Duha kamot. Paisikop ninyo. Isikop Na ayaw lubuga, ma'am. Oh, na. nawa na. Ayun, meron pa. Ay, ko, maliit eh. Bullfrog, ma'am. Bullfrog, ma'am. Yan, bullfrog. Ah! Yan, bullfrog, ma'am. Yan, nakahuli kami ng bullfrog. Wow! Sige, makabayak. Wala mga yan, bullfrog po yan. Ang kaibahan yan sa palakang kuan lang. O, malaki yung kuan niya, laman niya. O, wato ito. Oo, malaki siya. May dalawang palaka na, ayaw lihok. Dali yan. Dalawa. Uy, Yung dalawang, yung, taasapan. Tigbas. yung dalawa sila nakapatong. Ayaw. Tigbasan na lang, ma'am. Kanan lang. Ah! Ay, isa, ma'am. Ayun, nahuli namin. Awato. Ay, sa, buhi pa na. Kuha na, Sip. Day ayaw, isara ako nawiran. Ay, isa. Rescue. Rescue, ma'am. Rescue kasi. Awato. Awato. Ay, sa, Sip. Ang isa ka ng, Jewel ka ng dako, buhi. Ay, sa, ay. Ayaw, ko ganahan. Ay, sa, ay, sa. Kana, oh. Ayun. Kuha pa mako. Yung bullfrog. Ayun. Jing, yan ko, saan ka nang nagbaba? Ayun, oh, wow. Dito po namin naririnig yung mga yung mga tunog na nanggagaling. Kaso nga lang, yung tinataguan nila ganito kahaba na yung palayan na so hindi na nahihirapan kaming hanapin yun. Kumpara dito, kumpara sa mga dito na damuhan lang. Yun nga lang, parang mahihirapan kami so hahayaan lang namin so siguro lilipat na lang kami or either pag-iisipan namin uuwi na lang kami. Bye-bye, Toy. Kailangan na po namin umuwi. Kasi siguro tama na po yan yung huli namin. Pwede na yan pampulutan o pang ulam.